flipped up on four, day two, three-day event, weekend, 48 MCs, five divisions. Nandito tayo ngayon, may special guest, the co-host tayo. Shoutouts to Bam. Shoutouts, couple of shoutouts, B-side, para sa salabat ko, kasi wala na akong bosses. Ano, special to, huling luya na dala sa kusina. Ito, interdivision battle, galing Davao pa, magingay para kay Blackleaf. Yeah! I come to pull you back from the edge of the precipice. With the intelligence of time, I calculate the measurements. Elusively keeping myself from the brink of insanity. Yes, I bring an end to the creature you call humanity. Yeah. Sa kaliwa naman, galing Tagbilaran Bol, magingay para estilo. Nadihado ang mga bobo na gusto sa akin tumapat para mapabagsak ako. Ginagawa nila ang lahat, ngunit walang silbi ang tapang nyo pagkat walang talino. Mga bobong bumangga sa amin ay lahat na Pino at nahino pag... Yo, unang banat kay estilo, game. Nung sinabi sa akin ni Sir Enigma na ang kalabang ko daw ay si Blackleaf, sabi ko, game Sir Deal. Malaki kasi ang hinala kung hindi ka makakapasa sa akin, parang RH Bill at parang package deal. Ang laban na to pagkat mag-e-enjoy ang buong pamilya. Blackleaf ang pangalan mo, parang may maitim kang budhi dahil ba produkto ka ng kulay itim na similya? Okay, tama na ako, medya. Seryoso muna. Binanggit mo sa laban yun ni Nico na ayaw mo sa mga love rap. At mag-boy band na lang gumagawa ng ganun, hilas-hilas po ka. Gusto ka mo sukarap? Pero kahit ayaw mo sa mga love rap, sana nire-respeto mo yung mga ilan-ilan, lalo kay may, kung may creativity at may art pa rin. Pero ganyan naman talaga yun. Kadalasan ng tao, kung hindi sila sangayon sa isang bagay, kinukonsider nilang mali na rin. Pero di pagtatanggol sa love rap ang main point ko rito. Ang gusto ko sana, kahit di ka sangayon sa isang bagay, matuto ka pa rin rumispeto. Kahit sa tingin mo, para sa ikaw uunlad ng industriya, ang pagtapak mo sa opinion at estilo ng iba, darating ang panahon na may isip mong marahil isa sa mga dahilan ng tuluyan itong pagkagiba. Pagkat para sa akin, bale wala ang malawak mong utak kung ito na may nakasarado. Pagkat walang kwenta sa mga magsasaka ang malawak na bukirin kung ito'y may lupang di mapagtamna ng buto. Kaya kung ako sa'yo, mind your own business na lang, huwag ka na masyadong pakialamero. At dito ka huwag ka na magbanggit ng mga bagay na di kasali rito. Dito ka mag-focus sa akin, Blackleaf, dahil dumating na ang hardinero. Ititrim ko ang puno at tatanggalin ang mga nangingitim na dahong lanta. Magmimistula akong corrosive na chemical pag sa kinatatayuan mong lupa ko magiging banta. Kaya dapat maging matatag ka. Ang obstacle na katulad ko'y dapat mahirap, maingat mong hinaharap. Dahil baka sa muli mong pagkabigo rito, ituluyan na mawala ang lisensya mo sa pagrarap. Time. Unang banat. Yo! Una sa lahat, respeto sa buong Visayas Division. Stilo, kamatayan mo ang nakikita kong conclusion. Wala nang fair warning, bibigyan kita ng masaklap na panimula. Nung na-confirmed ang laban natin, dead on arrival ka na nung nakarating ka sa Maynila. Paano mo ako matatalo? Ako'y nasa ibang dimensyon. Kaya kitang wasakin ang nakapiring gaya ng ginawa ni Neo sa Matrix Revolution. Impact ng aking liriko, parang pinupokpok ka ng Warhammer ni Shao Kahn. Magiging isa ka sa mga mortal na basag ang bungo pagkatapos ng ating laban. At sa pagharap mo sa akin, sisiguraduhin kong hindi ka makakabangon. Hindi to coincidence, ako ang iyong huling destinasyon. Ako ang demonyong di mo mapapaalis, gumamit ka man ng exorcism. Lyrics ko ay hango sa incantation ng mga shaman, supernatural lyricism. Hindi uubra sa akin ang mga swag mong bitaw. Super wack ang galaw, parang mga feeling boss ng hip-hop scene sa Davao. At hindi lang sa Davao, pati na rin sa Maynila. Mga peste kayong pabida, Tagalog, Mano, Bisaya. At isa ka rin sa kanila, miyembro ka ng maling evolusyon. Nangungutsa ka pa, isa ka rin namang Jejemon. Tsaka, hoy, nakakasuka yung pangalan mo sa Facebook, Stilo Loco. Wannabe ang gago, feeling gangster na Meksikano. And siguro, pinagmamalaki mo rin na you're from the ghetto. Kahit nag-aaral ka sa private school at ang kaya mo lang hold upin ay ang ina mo. And siguro, sinasabi mo rin na you're from the west side, ang puta. Actually, okay yan. Sa Spratlys ka tumira. Mag-wage war ka sa China. Makukuha mo pa ang aking suporta. Go Stilo, tang ina mo. Alam mo, Blackleaf, di mo ako malalampasan dito kasi ako yung master in your mind dahil alipin lang kita. Ako dito yung iho o pating, nakakain sa'yo ng buhay kahit nasa buhangin ka pa.
At kung naging old school freestyle battle to, malamang na offbeat ka na. At kung ayaw mo tumigil sa pagpupumilit na manalo, pues Jojom bagin kita. Kaya sa paningin mo, maraming iikot na twinkle, twinkle, little star. At sa battle na to, magiging sugatan ka dahil sa aking stilo. Kaya mag-uuwi ka ng battle scar. Nasa harap mo ngayon ang nearest star. Pero light years ang distance bago mo ako maabot. At kung makapantay ka man sa stilo, kung malamang matanda ka at uugod-ugod. Matigas ang lyrics ko, pero medyo may pagka-smooth. Kaya natagalan man bago ako tumubo rito sa flip-top, makakaranas ka pa rin ng matinding sakit sa akin, parang wisdom tooth at parang kantot. Di ka rin makakatikim ng pagkapanalo rito kahit gumamit ka pa ng metaphor. Dahil opposite ang kahihinatnan mo sa title ng event na to pagkat dito ka muling babagsak sa Ahon 4. Kaya magiging napakalungkot ng storya mo rito at pwedeng ikwento sa maalaala mo kaya. At pagkatapos ng battle na to, marami ang mabibigla. Pagkat makikita nilang nakakasugat at nakakawasak ang katalinuhan kong to. Literal na brainstorm, ang utak ko'y bagyo. Kaya magiging isa na ako sa mga idolo mo, kaya after all, magpapasalamat ka pa rin. Maghanda ka na ng lifetime supply mo ng salon pass, pagkat mananakit ang batok mo dahil habang buhay mo akong titingalain. Yo. Kaya ngayon, tol, okay lang. Dapat mag-ingat ka. Kasi baka pag uwi mo ng Davao, yung mga bakat ng durian tumama sa mukha. Time. Pangalawang banat, Blackleaf. Yeah. Alam mo, Stilo, pangalan mo palang hindi ka na mag-grow. Kahit ikay nakaahon, mababa ka pa rin. Still low. At kahit gayahin mo si Mick, magpaka-low profile ka man, hindi ka pa rin magiging hip-hop head kung ikay aking pupugutan. Nakakainis kang pakinggan, humihirit ka pa. Walang kwenta ang mga sinasabi mo, parang nagaganap na sona. Mga angulo mo palpak, parang gawa ng empleyadong tanga. Kung construction worker ka sa building ng flip-top, malamang nahulog ka na. So paano ba yan, Stilo? Kaharap mo, mas mabangis pa sa kinikilala mong dragon. Utak ko hindi napapayat kasing tabato ni Jun sa Bayton. Mabagal ka, walang kwenta ang mga features, parang Windows Vista. Kung One Piece to, pag nireprogram kita, susunod ka na lang sakin parang mga pacifista. Pamamaraan ko'y illegal, human experiment. Sarap mong i-dissect, lagyan ng bomba sa loob, baguhin ang organ arrangement. Yang utak mo, ipapakain ko na lang sa inaalagaan kong condor. Idodonate ko sana, pero nakakabobo, sasabihan pa ako na walang kwentang donor. At please lang, huwag nyo lang sitahin yung pagiging choker ko. Kung pagmamasdan, maliit na bagay lang yan, kung ikukumpara sa aking mga aspekto. At kayong mga walang alam sa hip-hop, hindi ko kailangan ng opinion nyo. Kung maka-criticize, grabe ang intellectual pretensions, hanggang keyboard lang naman kayo. At Stilo, hindi lang ikaw ang kinakalaban ko. Dahil kung hip-hop ang pag-uusapan, putang ina, napapamura ako sa mga Filipino. Time. Pagandang banner, Stilo. Yeah. Ako ang puputol sa tanika lang nagkakabit sa'yo sa kamangmangan. Lalong maghihikahos ang tulad mong dahong lanta na uho na madiligan. Pero gayon pa man, di kita pagbibigyan. Panagutan mo lang ang titulo mo at maging habang buhay na tulalan. Pagkat ibabaon kita upang di na muling makahahon. Pagkat kalaban ko sa ligan to ang mga tulad mong utak ay nakakahon. Ba't ko nasabi nakakahon? Kasi hindi ka marunong rumispeto sa opinion at estilo ng ibang individual. Ngayon maghanda ka na pagkatapos na akong magbungkal. Kung ako sa'yo, pumikit ka na at sabihin ang huli mong hiling. Pagkat papangalanan kong Blackleaf ang isa sa mga tsokolating burol dahil doon kita ililibing. Kung noon, ang tingin mo sa sarili mo'y malaking barko at kaya mong sagasaan ng tulad kong bangka. Ngayon, siguro medyo nagulat ka sa mga sinasabi ko at turing mo sa akin ngayon ibanta. Lalo kang kinalabutan dahil di mo ko maabutan kahit ilang beses ka nagtangka. At takot na takot ka na sa presensya ko dahil alam mong ang dahilan ng pagparito ko rito, ang pagpalaot ko rito hindi lamang para mangisda, kundi para puksain ng mga tulad mong utak talangga. Kaya kahit uminom ka ng Memo Plus Gold, di ka nagagaling dito sa rap battle. Kasi sa pagbangga mo sa akin, basag ang buong pagkatao parang rap battle. Fuck.
Kaya ngayon napatunayan ko ng kaya ko makipagbanggaan sa'yo kahit na wall to wall. You can't be standing in my zone kaya di ka na makakapag-deliver ng lines, lalo na pag door to door. Magpa-pass out ka na mamaya, kaya lucky me, pagkat siguradong bagsak rito. And you'll say goodbye dahil posibleng last battle mo na to. Time. Walang banat, Black Leaf. Okay na, okay. Yo, sa third round na to magkakaroon ng genocide effect. Pupunuin ko ng bangkay ang bahay mo, House of the Dead. Mas matindi pa ang aking konsentrasyon ngayon kaysa sa isang monghe na nag-meditate. At hindi mo pa rin ako natatamaan parang si Aya Brea na nag-liberate. At bobo ka pa rin, IQ mo di umabot sa passing rate. Ang kaya mo lang i-infiltrate pintuan ng kwarto mo, ako umaabot sa Heaven's Gate. Yo, eto trivia. Trivia, huwag kayo magalit. Reference lang. Huwag kayo magalit, ha. Tinago talaga ng mga historian yung totoong kasaysayan. Ako talagang pumaslang sa Diyos mo na iyong dinadasalan. Kaya hindi mo ako mapapatumba kahit ikaw pa ang OG ng mga Muslim at Kristiyano. Mas makatotohanan pa ang aking mga testamento kaysa sa nilalaman ng Biblia mo. Walang epekto ang propesiya ni Nostradamus pag ako ang nagsalita. Nang na-aware ang mga scientists sa aking eksistensya, sila'y nabigla at napasigaw ng pagunaw ng mundo ay totoo nga. So paano mo ako babarahin? Babanatan mo ako ng mga pambobong gangster na love rap? Yung music mo din walang kwenta at sinasabi mo na ayaw mo sa K-pop? Ha? Putang inang impokrito, galit ka sa mga nanghuhusga sa'yo? Gago, alamin mo rin muna kung saan gumagalaw ang tunay na sarili mo. At sigurado, isa ka sa mga walang alam sa hip-hop na nagde-declare na mahal ang kultura. And sana, yung mga matagal na daw sa eksena, mag-research na! May pa since 90s pa kayong nalalaman, hindi nyo ako mauuto. Nag-time travel na ako gamit ang musika at nakita ko ang totoo. At balik sa'yo, nung nakaraan mong laban, nag-mention ka ng mga pangalang tinitingala sa flip-top na parang hindi ka rin humanga sa kanila, nako style mo, bulok! Romantikong impokrito, ugo! Teka! Oh, time na. Okay. Time! Flip-top makingay! Day 2, round 4. Limang boto para kay Black Leaf. Magingay! Maraming salamat kay Black Leaf. Isang karangalan para sa akin, para sa tulad ko na makalaban ng ganitong klaseng tao. Maraming salamat. Yo, shoutouts pala sa Kalawakan Crew, Soundmind Collective, Lifelines, Iconoclast. Yeah. Chikainam Corporation. Yo, Mel Christ, SP Manila, Banjo, salamat, aka Rhyme State, Triple Times Tight Shirt. Yung laban na yun, binoto ko lahat, all three rounds, para kay Black Leaf. Kasi mas angat yung presence ko. Kung kumpara kay Stilo, yun. Black Leaf, tsaka mas madami yung mga wordplays niya, tsaka mga multis niya. SP, Black Leaf versus Steve Lowe. Para sa analysis si Black Leaf kasi mas solid yung punchlines niya, pati references niya, pati mas malino yung mga pagkas niya. What's up, Bamboo? My vote goes to Black Leaf. Almost by default, and this one came down to better preparation, I feel like. Black Leaf was just better prepared for the battle. There's a couple of fumbles on the other side, but both of them did great, so I'm just happy to be part of it. But my vote goes to Black Leaf. Ayo, kala sa MDK Batch 1, TLC, binigay ko yung boto ko kay Black Leaf kasi solid lahat ng 1, 2, 3 rounds niya overkill. So, Black Leaf to. Yo, mastermind, muna pa hindi yan. Yo, binigay ko yung boto ko kay Black Leaf kasi pares din silang magaling. Kaso, mas malakas talaga yung kay Black Leaf kasi ganado eh. Kaya binigay ko yung boto.